Oh, magandang hapon, Kapsat. Kaya na ulit. Kaya ulit. Ulam natin, ano? Deng-deng. Ano? Saka, Curry powder. ano na to? Yung Full. Curry full. Inasal. masal. Gulay. Dering-deng. Saka Ulam dinuguan. pa. Yun. Pangat na yan. Kapon. Kain Marami. na, kain na, kain na. Kain. Hey, Kapsat. Kain. Kain. Start. Sige, kain lang. Kain lang. Kain lang, Kapsat. Kain lang. Meron pa kaming wall to wall. Mochi. Deng-deng. Muslong. Ha? Muslong. So strong. Why is it? No, like this. Yun. Hop. Yummy. Dahil na. Ano to? Mang inasal. Bacolod inasal. Makpulod. Maski. Kain. Ini kalau barat. Kalau barat. Kalbu. Mau sakit. Barat itu. Deng-deng. Take. Mas, Kapsat. Sleeping. Barat. Mau sedikit. Kasih di bawah sini. Asal ada. Tapi ada barat. Lighting ada. Yesterday. Cuma sampai ke selek. Deller kulik. Naik. No. Nada dulu. Ay, boleh main. Tapi ko naman nagbilinta. Sabi ko tapos pinakalit pa. Video ko na. Ngayon po sabi ko sila yung kanya. Kalau matuwa siya. Sinabi niya, agad kayo sa pagkat niya. Gusto ko sila. Papasok naman din kay Barak yun, di ba? Gaya din mo siya. Pwede mo sabihin. Bakit eh, ang message, makikita niya. Kain. Machi. Machi kari. Masih kali. Machi kini. Talak. Ha? Talak. Sarap. John ada sini. John. Yun. Yeah. No part-time. John. Kalunggay. Talbos. Kombinasyon, no? Yung daon ng palayan, no? Kung sa nilo mo pwede Puro dahon ng palaya, dali. Dahon ng palaya. Sa
Saan? Ito? From the bar. Pag ano, kuha ka, dalawa tayo mungko. Mungko. May panghalo ko dyan, karne. Balatong. Di bilang malatong, mas may karne ako dyan. Pampalaya, panglaw. Gusto mo alam ulan. Gusto mo balatong ba? Sige, dalam. Balatong tayo bukas. Palaya na lang. Lima. Naiimak. Mang inasal ka kapsat oh. Sarap. Ang tim. Parang ano? Nako. Sarap niya. Gusto ko dito. Pinagsatian eh. Pinaptition eh. Hati-hati kapatid eh. Pinaptition na ka kapsat oh. Oo, partition. Iya, sirang dahil ni Sir Robert. Partisan mau. Partition? Wah, Ya. oke tuh ya. Sinangat nun. Si Chacha, magbabantay yata. Ha? Walang tao doon. Paling dia. Bakal laba. Pokoknya sa bago pa kayo. Saan na naman? Ah, Saan bago? Sa lugar? sa Jumero na. Market. Ha? Market. Nasin, brother, wala. Outside. Outside. We looking outside. Burger. Outside, outside. Kapatid siya. Sarap. Baka may meeting mo. Ano bang kapatid? Di meron ulit? Hindi ka sunod yung Abu Dhabi. Yate daw. Yate. Ano? Gagawin natin. Sunod. Dati. Wala. Hindi nga. 50 meter na yate. Baka binigyan namin ano yung check. Siguro. Kasi mayayaman yung may dati. Yung mga kaibigan ng check. Ganda. Ito lang kung kaya nila. Basta lang din natin. Ha, sir? Bahay na nga lang. Hindi siguro. Kaya na, wala na. Puta, wala yun. Paano? Baka sa yati pa. Ikaw lang marunong sa yati sa mga pinto. Kung walang experience eh. Patay. Yung yati patay. Maproseso yun sir. Trabaho. Teleton. Mawadro, blada. Kakabit mo muna yan. Kung nawala pang badness log. I-repeating mo muna lahat. Pagkabas ng fitting na, babakak tatanggalin. Mas patala. Hindi na kaya sir eh. Yung kaya yung yati, baka. Pag-usap ko lang tayo na. Kain, kain! Ayun! Panalo na naman ako, Kamsat. Nauna na naman ako. Oh. Tapos na. Tapos na. This second. Laging nahuhuli ano, si Sir Robert. Oh. Ako sa kaubos. Taga-ubos. Ano to eh. Pang-amateur talaga to. Wow. Alhamdulillah. Makausiyan mo ngayon. Alhamdulillah. Nagutom sa akin ko eh. Mataw ka. Umabol. Oo. Oo, no? Sabaw, sabaw. 50-50. Saan? Pagkira, saan? Pagkira.
Ito. Ako masuk. Ito. Hindi na tapos Sige, tira lang. Sa KFC. So mga kapsat, ganito lang buhay namin dito. Sa KFC. Nagtira pa oh. Pero pang tinubo na. Pangpulutan daw nila mamaya. Sorry for this. Yes, sir. Oh. Kaya kapsat, Abay. babay na. Nahuli na naman si Sir Obet. Panalo na naman. Champion na naman. Bye-bye. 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 Thanks for watching. Bye-bye. Bye-bye.